Ay una yan ay atay tulong pala sangin bakit awan pa'y asawang mamati ka pagkakot manong madandanagan jaksan maramanan Aray tayo jaksan maramanan kung nakisartin mo may saka mahal manaw jak pa'y nakaraman jaksan maramanan payapay ko di mga rawan nabayagan ka dito yung sera awan na buyagan ako hanlap na jaksan maramanan ko na kasimod tabalay kibagbaga hindi natin pa'y ganun sa hello manaw may natin ba wala na lang yan awan pa'y kaitang bakit manong manandanahan jaksan maramanan dapay surok na jaksan maramanan titlog tilaw-law ka jakang pambasun mo pista ibagan bakit nga abang bakit ako di pa'y laak bidal bilang nooyaw di pa'y laak kurat tay lalaki na di kaya nawiway apalo isip alagamdam bari-bari umbod kay nga lalaki di pa'y mapagbiyan ayan na, nagiging pa rin ken sa bata nagayat at walo siya na'y makasyan sige ayun na, bagang ka nasa kaman kumay ka dito inamanong ta agak ang muta nagasilagang lang kaya mga kurta niya oy, apay parupay parupay talaga stepmother na taon. At pumalisipan ako, nagbulit ka na Ilocos, nagbulit ka na magagasawa ako niya, atakot ko na. Sige. Jakat magbasulan, lukas na ibaban naway-way apalo na isip anaganggang ubod kay lalaki di kay mapagpiyaran ayan na nagibig ka rin ken sa bata nagayat kang walo may kamanulak sa may kamanulak di nakadalikot-kot di tayo ngay mawang labing ka siya kututo na mo sa lugar na langay elo papangay adating mo ngayon ni anak tatakan yung talaga ka nabalaw nagipanan nagswerte ka takanta mabaling niya makip ang muwak manang delikado mo nagayat ka tuwalo siya punta maikasya maraming salamat po
sumardunong. Datay man ko agaraw, datay man balsay ni kabayan. Ay natinitang ko. Daktakan. Agarikang pa yung organista ka po, taging imong na yung organista. Ano yung pala yung organista, agar-arang magkanya. Kalaingam ti agarika. Arika po. Agarikang po nang tanag-atay ka mo. Ay, madayo ang araw. Madi ha, Arika sa ako. araw. Sige kapag personal na ako. Aburay ka. Sige kapag personal na ako, dati di asawa na. Ngayon ako bagbaga siya, kung tigabit na. Apay timbangan mo, ikaw ba asawa? Pagbiro ka, pay ko lang. Pupura lang. Ako yun. Anang ibang buking. Anang ibang buking ah. Min, ano mga biro ko pa yung isa. Ay, nagloko ka. Dapat balak ko alas sige nga daw. Para sa ta. Para kanya yamin ako. Amoy ako na paggabi Ilocano. Nagpuluhan ako ni Ilocano kanya. Lumalagit siya ako dahil Laudencio Angeles ako. Father ko ni Laudencio Angeles. So amin ka sa eskwela dito yung Ranchera, San Nicolas, Natividad, Ayong, napadalitan niya amin hindi nagbiag na bayan ko. Totoo sa naman nga kaya ako ni Laudencio Angeles. Dito Rubaan, Ilocano, from Ordaneta City. Okay. Alas sige, nakalive na pagaya. Hello guys. Okay, agawit mo kanyang tag. Pagkaw-awitan sa mo to, di pa ilangan nagsala. Ya tita, di kami pala nagsala. Naday man ko. Di ka matimang ng kanya ko. Kalbo nga. Alas sige. Or takit kita ang mga pa. Lumayat ang tsura na. Ay, Maya, sexy ka. ay, mabaling nga. Sige, aging nagaw ka. Ha? Ubing At pili ka. Sexy ka ngayon. Ay, lakay kaya ka. Saan nga? Sa bali kaya. Okay. Ang galing ni Mas. Sabali may pagbagang mo na rin. Sangay. Malasa na. Ikaw na, fix. Magpili ka. Kasi ako siya ko yung ikaw. Makapagigpok ka mo nagpisa. Doon na madali ka to. Siyakti kaya ko lakay. Sunak kaya naman ubing. Tuya ko. As asido. Agoray ka. Agoray ka. Agoray ka, sige. Yan na yung Asidod ka mo ng jayaw. Mas asidid ka man eh. Umas asidod kami, umas asidod. Dagta kami, Pedro. Mabaling nga damagan ti madali-dayaw nga nagan ni Manong. Pinakakalugong. Aging gana, di ka tayo. Yanagan ng Manong. Ay, Samuel, mayat magana. Uncle Sam. Uncle Sam! Mabaling nga masidog ka tang umabot yung ipos na ate. Ate Mike ko. Agpili ka ni Eh, mabaling dito ka, dito lang na yung umabot. Kaya, basta ka ti kaya ko. Anong ba nga? Basta ka Gatan. Agpili ka ni kabalyo ko ng kuha. Ang sisip. Giant girl ko. Giant girl na ang sisip na ko nata. Kanya bigay ka mo. Di ba, masiti kaya na, yung nalaw-lawa. Nakawlawa talaga. Okay, para ka ni Manong Samuel. Lakay, di kaya to. Lakay, itibiyag ko. Lakay, tirang sakpo. Isunto, tay kakalay ko. Bayagra, amam, papiksa. Kailangan ba kayo ko yan? Ang kalasan na luwag tumar ang iyang alipera ang patiwel-wel naglay nga naglay pagmanta na tsinkwang Amo naman, tagpatiwir-wir na. makapatiwur-wur ka pa
Alin sa? Magpipili ka sa lutsot mo, ha? Makapaya. Pati warwar ko na ka na. Uy, ang nagkala sa akin nga bakot. Pati warwar. Ay, pati wala. Oo, nangangapoy. Uy, pati warwar. Ang mulagat ka ganin. Ayan na. Sige. Ang pati warwar. Nung tumirada. Isang lumahilo na sabag kayo na ang kilaw'y kipresto. Nuhuisong ang sanapsak ang kamerpino sumimba. Muray na nga ang kalansa. Agla, lakay ang lalakay. Kunanta kay kenanay. Agla, lakay kunalakay. Karuba manakibyan. Awan ang libibiyang iyo. Sumapot ka ile, tila ka'y makalbo. Kasi ka man, lokal mo. Dito ka na mo, dito ka pa. Taon na to, pumasak. Ay, nagwapaw. Gagawin ako. Ay! Ay! Uri ka, masidol ka. Ay! Sige, hindi na kita. Ay, kalbog. Hindi nga nganin. Tapos dapat ay may isa, dua, talo. Dupay, Gusto na rin kami. Tatanugin mo na silsilong na. Kaiso kaya. Ha? Yung chingana ka lang. Oh, di nga. Ang nga si Bintay. Ang nga si Bintay. Natangkon pa hindi, hampay ko. O chingana ka nung, tigay mo, isipin out. May isipin out. 7 up. Nung chingana mo, hindi kayo ko. Tangak, sakto mo, chika mo ko yan. Ang biro bang isipin out? Ay, bakit matilap? Abe, bakit tilapia out? At dati bakit tilapia? Kaya mo nagtarin di bakit tilapia? Nata na iba ako tilapia. At pili pa yun. Agkatawa ko sa... Agurin ka nga! Agkatawa. Baro mo sangpag. Baro sangpag. Ay, parang masang Ngam! Gilipat ka. Agkatawa sa tog dilipat. Ay, Laudation ko ni Siniwi ba ka raw? ay, Tinuanak na kami. anak na. Anak na kami siya. Siya kubingak pa ikig, buyak pa kanya ka. Wala ka. Sigurado ka, ang nga mamumiso na. Paborito kita. Ah, Pati siya di magpaborito mo. sabay out. Niangin ka ng mga baan! Pasensya ka na, tati kayo. Aguray ka pa yun, ano taon? Buta ko tingin. Pasensya ka. Alalala. Naguri kang pasigil kong kiting. Ay, dati mo gayong maging ka. Oh, Wow! Tatay ka pa ila ko mga umay dito, ita nag... Supay na. Oo. At tango nagawid kami sa kanto mo ng Ano, nagbibinagtip tayo kayo mga rito. Habali ang ikot na. Kaya na pa, nagpisa na yun, nagbayad pa si kawilan na. Baka sabali mo ako gilagir. Kasakit mo manaw. Kasakit mo. Awan. Awang Sa isa. kabalin pa. Maintenance. Yay! Ang tanong sa pagna. Sana all. Sister. Kung kuwag hindi sakit na nataw. Kanya. Ada sakit na nataw. Kanya sa gitna. Subi-subi nga po raw. Hindi ka na siya ka. Mabuti na ako natabak ang mga agas na. Hello sir, pasensya ka na. Si Kamot ang kita nagdasangan na dahil yung nagyok-yok na eh. Kaya magpeso, ada subi-subay. Sa lutsog po, da subi-subay. Ada subi-subay. Nawang ka na. Kaata, di ko lang ambaw. Awang mo ka nung subi-subi na ako. Malugi ah. Nariga tayo. Sige, ubing lang ka nga po, tigati subi-subi na. Ay, Jai, gusto nyo Jai. May nalpas pa yan. Agay, sa kayo ako. Pinilitan na kaya. Pinilitan. Sige. Kaya nagkikiwan mo niya. Ayaw namin
Orang kaya na Samuel ibibiyag ko iso iragsak ko isundo ikaray ko ay sika ay sige bagin Nagsasawa ko na. ay gubata ko sige bagin mo Isunto tikap palay ko ng Ah, siya. ah. Isunto tikap palay mo. ay so ayan naula isundo di ka palay mo iso kaya mo Dito to. Ulitan. Diyan nga banda. Iso, di ka malay mo. Oh, dalawa. Balok, abang, papisa. Anak kanya. Iso, aray ko, kalasan na. Nuwag-nuwag, aniyanin erna. At pakiwer-wer, nukumirana. Nagisalit kay na lumahilo. Nagisalit kay na ang hilaw'y di presko. Nung bumisong ang sarap sa amalipin na sumibay. Uray lang nakakalansa. Aglalagay, aglalagay kunan na kayen nanay. Aglalagay, kulalagay karuba malapigyan. Awan ng bibigyan niyo sumapol na init tila ay apeksyon. Diba? Ikastan mo ah. Ikastan mo ah. Ano si kami ito, di? Wow, kurang na. Wala, tikwa kayo may maya. Tikwa. Ayan ko, isuko ko lang ito lang. Kapit, nabukaw lang. Nabukaw ka. Isang sulitan, nagtinting siya. Well, diba? Nagtinting siya ka, Kuya Samuel. Oo, pensyon na ako. Mayakan. Anak to, gansyon lang. Ang pampuna ko. Anak to, magpuyat lang. Sa baling to, puyat ako. Anong magpuyat? Ang puyat ka lang taba. Kaya ang karo pa yun. Alam mo, nirami daw Kaya yan. masawa, nagpapanag lahat. Nirabi, papanag. Nagmayap niya, di ba? Di kaya pinagpapanag. Oo, kita ako, magpagsak ang na. Oo, nga nakamulagat ah. Basta si kamulagatan na, wala. Grabe ka, Mau. Ayan na, awan na, asawa na, baro, di ba? Baro. Sumarot na Baro ka niya, kuya. Baro. Sino ti bakit na dita ako? Ay, balo, si Bago. Balo. Nanganak dito ni Papang nakano. Ito'y anak na. Ay, balo ka talaga. Nagpipintas mo. Ganda Suko na. na. Nagpili ng mga asawa na pinapintas Iyak ko na ako. So, may ano, tatawag kayo sa ako, hindi yung Nagdamasin mo, ganahan pa. nakatulang nga rodan, nagkakapay. Ano? Joke lang sir. Okay. Oh, sige ako. Joke lang po. Joke time lang Nga ako. magpasasalamat ka niya po ta. Maragraksakan kayo kanya. Minagbuy-buya. Kahit ni Madam Inalaman ni Calling Army. Ang subli ka din mo dyan. Kapag di na ijay sa Nicolas. Ryan, itawag mo, Madam. Isang sama Madam. Kalmay kami. Pagigulan. Okay, di kita po na maubuti nga kantan namin. Ay sagot ni pamilya nila sa Nanapo. Once again, condolence po to Lozano family. Itinaga na po si Andy Martinez Funeral Homes. Okay, maraming salamat po. Thank you po. Nung maminsan nga, sarang kang birthday taong. Niya Madam. Ay, kita to magsala-sala. Okay, maraming salamat po.
nabayagin di ako adi ang nakita. Ang loke rabi apas sungaten ka. Jabon mas maalan tuyukin ka. Sumampe ka kami. Bakit ang sanyata Tingalaw kalaan at tinakakaan. Laban ng alugar, di ka pa'y ipagkaan. Tumuan yan, inurang na inaramin ko at di ko kinayanan. Hindi ka ginusto. Emosyon ko husay. Tensyon ay sumina. Mga teopiyan ko sumagat kanto pumaan. Ako'y umanto kita di nagpalagay na hihinahin ay mo. Thank you, Kuya. Ngayon ka dito hihilang. Walang tawanan ng ano. Or-orayan niya tawag na. Gawin mo man gatsak ay may sa sigapan mimika jay amay tika. Luwag ka lumabas salsalot sudan ka. Nyamayan mo tiyag ko. Di kami ibagay. Emosyon ko husay. Tensyon ay sumina.
say one more song. It's our last song na po ako. Mabisang pa'y apo na iyawan ni Ipusiman ang pagkiladingin ni Ilusaron sana ni at ating na servisyo apo ni Bayo MT Martinez Chinon Homes.
serbisyo ng Party MD Martinez Funeral Homes na yung bagong prabi kada kayo amin apo. Maraming salamat po sa pag-asikaso po and sa mga nag-singer po kanina. Thank you so much. Mamisan pa condolence to Lozana family. Good evening. Thank you so much.